yung mga paratang niya kay Sap Bongo. Kasi wala ko kami kinalaman dyan. Gusto ko lang po magkomento na hindi naman totoo na yung grupo din nyo walang black propaganda, Bong. 2-3 taon nyo na kami pinablack propaganda. So to be fair, at least fair lang. Kung gusto mo, tama na yung black propaganda. Mga ako tayo ngayon. Pero yung mga grupo ninyo, yung mga pakawala ninyo, yung mga nag-fake to sa inyo, itigil nyo na rin sila. Diba? Kasi, I mean, ikaw sabi mo kanina, hindi kayo ayaw nyo mag-black propaganda. Hindi naman totoo yun. Alam nyo, kami, nangangampanya kami ng malinis. Matagal ko nang sinasabi sa hinahamon at the first day of campaign, sabi ko, mangampanya tayo ng malinis. At narinig nyo ba ako, sinabi ko na, si Bongo, hindi po ako ganun mangampanya. Sinasabi ko lang po, marami pong Pilipinong magagaling, maraming matatalinong Pilipino. Piliin nyo po sa tingin ninyo kung sino makapagserbisyo sa kapwa Pilipino. Ako po, Pero I agree. Ako magiging honest po ako sa inyo. Hindi po kami gumagawa ng black propaganda. Hanapan niyo po. Okay. Hindi namin, Ito po. not our style po, Okay. Senator. Ito, aminin ko po, hindi ko rin po style yan. And sana nga po, itong eleksyon natin, ang pagpilian po natin, yung plataforma, yung mga tao talagang tutulong at magmamalasakit sa tao, out of respect to our dear Senate President, ang gusto ko lang sabihin, kami ho nandito kasi nire-respeto po namin si SP. At ako po, I'm very grateful for him kasi wala naman po ako sa mayorya pero sinama pa rin niya po ako. So I'm very thankful to our SP here. And I'm also very happy na